Yan, pwede tayo pong lumapit. Ayan, may pabengi po. Okay, ako po yung buhay na manong artist yung Kelly King Paskuhan. Para po kay Kanyuman. And masayang Pasko po kay Katamungan. Kaya ka rin sulong kurang-kurang magalalang sana mula biyaya liwang uli-uli malungkot masaya makatula karas manalbi ka rin parul kalam mo parul ko ngunit ang pakamala higmalang pusong Fernandino narinig parul bilang parul mga buwan pangalan narinig parul bilang parul dapat kang pagmarabun kaya na rin sulong kurang-kurang magdalalang sa latula biyaya liwang uli-uli masaya makapula alam manalbi ka rin parul kalabot mo parul mo hindi kang pakamalan malang pusong Fernandino galing parul ligligan parul pagmatuan pangalan galing parul ligligan parul dapat kang pagmarabun galing parul ligligan parul dapat pangalan galing parul ligligan parul dapat kang pagmarabun. Alright, thank you so much. Alright, ayun, may pabengi po. Okay, Diyos ko, wala mo ako'y Kuya George ngayon. Okay, ayan. Yung opening number kaya mo, pwede ko na yung nakonin. Ayan, palakpakan pa mo kung na ako ako. Oh, pare. Ayan. Okay, bali naman, araw ko na is a singer-comedian, so di tamang di ka kiliti-kiliti, and then syempre, kanta-hanta mo po. Okay, ati ko pa po metong, ikala ko po minunang kinadadaw was a song coming from Aslag Kapampangan album. Pwede na pong i-search din in YouTube, dahil pong mga sating kantang Kapampangan, lalo na rin pangasko. Pakiramdaman tala po. That was from Aslag Kapampangan, Ligligang Parul. Okay? Kapampangan na Christmas song, ini kaya ba ang kanta niyang i-recording niya ini Aslag Kapampangan. All cast kami. But this time, uling ako mo kong bili, solo ang game. Okay, mupupita para pa ka naman, Kabalen Fernandino. Masanti niya po mensahe ng kanta na ini, misa sang nepong tamo, lalo na mayapya po ikekatamo nga bayong Mayor Mayora Vilma Kaluwag para pa ka naman for this very great event and the tourism office of City of San Fernando with Miss Ching and team. Okay, para po kay Kayungan, misa sang nepong tamo. Lupukhaning isa sa diyan, ibaba na rin almas, mikawal tamuhan. Masanging mayayapi, maging malasaki, luguran ng kapwa mo, andyang alikas ko. Buklan din puso mo,
ka rin kaparamdamin, tumidiwatan ng Pasko, ikalugo, ikasundo, sasambit mo, ikakadagdag, para din kapayapan, ang buong kalawan, sasambit mo, niyabay-abay mo, manatiling lukot, alam kung huling Pasko. Kanyamaning bukas, masalay na silagan, bital na ng tagamat, ako iya, ikaw na. Sasangit ang damo, bigyan damo, para kay kapaglapan, ang buong katawan. Sasangit ang damo, pinade-ade damo, manatiling lukot, timbalang neto, pauliling Pasko. Maraming salamat. Fairness, aburihin Ayan. Sabi ko lang kayo, dakal tamong kantang kapampangan ang mga santing. And syempre, magkatako naman pong standard songs, Tagalog and English. Syempre, Paskuhan po is welcome to everyone. And mamaya po naman comedy. Diba? Pamaninayang comedy ka na ako. Syempre, nangaliwa, balo kayo yan, medyo makatulaya. Pero dyan makatulaya, malago ko pa rin, diba? Inukawamis kami Aramina. Pero pakupas na ako kang Aramina, papunta na ako kang Christine Reyes, Koya. Lupa yapaita ha? Christine Reyes Lupa, Katawan, Efren Bata Reyes. Pero mas hawiking mawiking side netars. Mawi, pakilaw. Okay, sumakay o Pia. Pia Pusit. Guys, I'd like to give kayo naman standard songs for everyone. Pwede kayo rin mag-request May umami panibayang metong comedy. And siyempre, pinandit kanta kaya rin itang kakong hit song, tang Ojo, kaluguran na ka, diba? Pag sinabing Ojo, ayan yan po ay, sa mga Tagalog, yan po ay tawagan ng mga very close person, magjowangan o magkaibigan, Jo ang tawag sa kanila. Okay? I'd like to give a song para sa lahat ng mga nagmamahalan naman. Okay? Ay ganaganang lulugod para kay kayo man. Para ka rin ay ganaganang lulugod, ikawani kayo rin. Season down.
had an exchange of heart, and you know what I felt apart. You feel the pain where the memories start, and we had an exchange of heart. When time turns the table, soon I'll be able to find you lonely. Then you still remember my love won't tender. Too late for the second chance. Wala ba kayo mga kamay dyan? Salamat ng kabayan. Huwag kang yan sa paskuhan. If we had stayed somehow, then you know what I felt apart. You feel the pain when the memories start. If we had an exchange of heart, if we had an exchange of heart. Thank you. Alright, ating ko pong gewang bayong kantang ini, bitina na kayo pambagyaking Ocho Kaluguran Taka. At ina pong hit song in Miss Lady Gaga, itang Always Remember Us This Way. Ating ko pong sariling version, it's Tagalog Kapampangan version in pamagat na po. Yung pamagat na po, laging isipin na mahal kita. Okay. Para po kaya kayo. Pagkat ko'y mahal, gagawin lahat. Ganun ka na, isusukli sa'yo mahal. Ang pagkukulang mo, noon na ngayon. Lahat yan, pinatawag ko. Hindi ka na mahal at pagkain ako. Sa tuwing ikaw ay umingiti, pawi ang lungkot ko. Kapag ang araw ko ay bumiling na, laging isipin na mahal kita. Kaluguran ka at pag-ibigan. Alam mo ko ako'y kalalawo. Ituloy mo sang sabihan, ika at ako. Alam maglakwag kay katangad-wag. Halika na mahal at pagkain ako. Sa tuwing ikaw ay ngingiti, pawi ang mundo mo. Hanggang araw
ay bumili na, nag-iisipin na mahal kita. Nangarap ko ay tumiling na, laging isipin na mahal kita. Nandiyan na siya. Alright, thank you so much. Kaya maraming salamat po. Dapat pong salamat. Thank you, Bebe. And this time, ayan, mamaya po kasi ba yung mapangpangang song, iba't po king ka na akong second album under NCA Universal Music. Para po ka rin may hayal baking Jessica Soho. Ayan. Pinromote kayo po ni King Jessica Soho, kapuso mo. Ang pamaganda po, where na you? Dito na me. Para po kay Hayawan Kabalen. Ang song na to, dedicate for you, aking kaibigan, where you man naroroon. Dahil sa'yo ko lang napil ito, ang friendship na forever mo. Sana'y magkita ulit, dahil miss na you talaga. Where are you? Dito na mi best friend, ang cute na classmate mo, na nooy may class at pagtingin sa'yo. Where are you? Sana'y maisip mo, ako yung malambing sa'yo. Kapag you need my help, text mo lang din at darating ako. Ikain lagi ko sa sanggalan, budgeting problema, makiramdam ka. Nagkakatirong mayat ako, kaya namanin kalupa mo, at yung aking puso ko nag-echo mag-value. Where are you? Dito ang mi best friend, ang cute na classmate mo, na nooy may class at pagtingin sa'yo. Where are you? Sana'y maisip mo, ako yung malambing sa'yo. Kapag you need my help, text mo lang din at darating ako. Where are you? Dito na mi best friend, na classmate mo, na nooy may class at pagtingin sa'yo. Where are you? Sana'y maisip mo, ako yung malambing sa'yo. Kapag hindi may help, text mo lang din, nagdarating ko. Thank you so much. Dahil pong salamat. Alright, maraming dahil pong salamat. Pwede na kayo pong palakpak. Maraming nila rin kabalin namin. And syempre, would like to take this opportunity to thank City Tourism Office of City of San Fernando, headed by Ms. Ching Pangilinan. And to our vocal son, Mr. Joby Henson, dakal pong salamat. And I'd like to say hi
and acknowledge Kapatid Richie Bondo kay special mention sa ating Mayor Vilma Caluwag. Dakal po salamat. Palakpakan naman everyone. And to our Vice Mayor BJ and City Councilors, dakal pong salamat. Okay, it is time. Ako po may gagana ka. Ayan. Meron ko po kasing oras. Kanta kitang audio kaluguran na ka. Pwede ko mag-relax kayo pa akin. Ayan. Ampong, pwede kayong manyaling pamangan, ayan, habang manalbe kayo, ating tusok-tusok ken, ating burger, and everything. Okay? And, ninumigi balok yung ocho, kaluguran na ka. Yan, yan, chiyo. Laro yata, ikumari ko ini, may kumari ko ini. Ha? Happy, me? Okay, kumusta na yung kumari ko? Inuli ang marano na bengi. Oh, meto to dyan kasi bali. Char. Okay. Alright. Katake pa itang meto kong Kapampangan Tagalog version na ning All Out of Love. Ini, mas kanya po king downloading. Ting songs ko po, download na king Spotify, iTunes, and My Day king Facebook, TikTok. Search mo po, ikana akong lagyo, Ara Space muna. Luto na po rin kanta ako. So, pwede na pong pakiramdaman anytime, like Boss Joe, kaluguran na ka, apoy tangber na yun. And this time, paramdam kayo po kayo in may Kenny Ojo. At inisip ka, tawag mo ang hinihintay. Nasaktan natin ang isa't isa, kaya'y di malayo na. Pangarap kong makita ngiting kay tamis mula sa mga labi mo. Ang nais ng puso'y magkasama tayo pagkat ika'y mahal, mahal pa rin. Bigay Ojo, magbalik ka kung ekuwagini nung ang langing lugod mo. Bigay Ojo, kaulan mo na ako sana bago ikaluguran ko. Sana'y magbalik ka na sa aking piling para mapawi na ang lungkot. Sa iyong pagbalik, ipaglalaban kita kahit anong mangyari. Mangarap kong makita ngiti kay tamis mula sa mga labi mo. Ang nais ng puso'y magkasama tayo pagkat ika'y mahal, mahal pa rin. Bigay Ojo, magbalik ka kung ekuwagini nung ang laing lungkot mo. Bigay Ojo, kaulan mo na po sana balo ang kaluguran ko. Oh, panikaking isip ko, sana balo mo, lagi ka sa isip ko. Sana'y pakinggan mo. Bigay Ojo, magbalik ka kung ekuwagini nung ang lungkot mo. Bigay Ojo, kaulan mo na kung sana balo ika'y kaluguran. Hindi ka mahal, magbalik ka sa'kin, di ko kaya to kung walang pag-ibig mo. Halika mahal, yakapin mo na
sana'y malaman, ikaw ang minamahal ko. Thank you so much, nakal pong salamat. Yan, pareha po yung kareng ni Kawani. Dati sasabihan na, ni Kenny Ojo. Yan. Palakpakan na rin singer, ni Benny. Palakpakan na rin ating jowa. Wow. Dahil sige labi ng tanala mo, eh. Dahil ating asawa. Bakit pare pag jowa ay may asawa? Ayan, okay. Our place is for everyone. The Giant Lantern, the home of the Giant Lantern, dito po sa Kenny King O Paskuhan Village. Ayan. At siya mo po bungad. Kaya anybody pwedeng mag-drop by. So this is the beginning, the first night. So gabi-gabi po, nandyan po yung ating mga night market. And syempre, ang ating mga magaganda at makukulay na parol. And syempre, ayan, pwede kayong mag-ikot-ikot, ako lalawot, dakal kayo po, nanong house kanina, dakal side, nanungno ka rin, dakal lights, and parol design, Christmas decor, Kenny King Paskuhan Village. Okay, this time, baka din kayo request ha, bukod kitang 8 kaluburan da ka. Yan, balo ko palinayin dito, bibitinan na kayong bagya kasi po tabatingan nyo ko. But anyway, ayan, nakalakan ko akaking mga labukin. Harap ko. Hi, mga sis. O, bala mo kaidaran ko din, o, bala mo, batch 80, batch 90, 90 na batch 90, wow. Ito na akong ka-sister. Tapos si mother and daddy Kenny, relax lang mo, yan. So, sige, ati ko pang comedy act, pinandik, siyempre, pinitak-ditakan ko lang mo, malay mo, magbalik ako na naman mapilanan to. Ako pumigagana ka, local artists and performers na po rin i-present na kayo ng City of San Fernando to support our talents and entertainer Kenny King Ciudad San Fernando. And basta Kapampangan, ayan, magaling ang pong manyaman, diba? Magaling in terms of gawin nyo naman yung parol tamo. Ninong gagawang parol, Giant Lantern, buong yato. Itamo mong Kapampangan, kaya palakpakan tala po. Hindi katamong Giant Lantern makers, ayan, especially and ako mag-mention, pero dakala po rin, thank you so much, and sisig, ayan, manyaman mo rin, kaya nalawigang Kapampangan, di ba? Okay, sige, magkanta ko pa mong neto nga love song para kare daddy po kang mami, no, ka-sweet ni mami, no? Ilan ako pong years, ikaluburan. Ikakalubog. 37 years. O, palakpakan naman. 37 years. Yan, 37 years na yan. I'm sure, digdag yun yung kanta na ini, ibang kang Anne-Marie. Diba? Para ka na akong sariling version. Medyo matas siya po ini, kaya boses kayo mo po ka na akong agyo. Lupa ko mo pong dalaga na pero boses bait out po po ini. Dreaming, I must be dreaming. Where am I lying here with you? Baby, you take me your arms and throw them right away. I know my dreams is coming true. And oh, I just fall in love again. Just one time to let it happens every time that I go. Oh, I just
I fall in love with you. Can't help myself, I fall in love with you. Thank you so much. That was dedicated to mommy and daddy. Apit din rin nga love song kanita. Diba? Okay. Understand? Ready na kayo i-audio? Haluguran da ka? O taga lang kay ba't kayong kinanta? May ako na kayo. Eh, bayaring oras po. Ayan. Makanyan po talaga kareng food park or night market or ating entertainment na yung tao durot-durot na po talaga. Kasi nung magpirmila, kasi dyan durot na daramdaman ka naman. Lalo din ka na akong golden voice. Oh, di ba? What? Yung maglupa kong 39 eh. 18. Wow. Okay na ka man kanina. 18. Wow. Ayan. Mapang 19. 19 dyan yun eh. Alright? Ayan. Dakal po sasabi na din, medyo sexy kong yeni. Ayan, lalo na rin manalaking live tamo kay tourism page. Pasensya na kayo po, ako pa po papaglolo yeni. Kasi, kaya yari na pa mo ni kami kung level booking motor na. Sali ko pang paniba yung motor kanyan. Actually, 9 years na kami ng jowa ko. 9 years, kaya may kaano na akong motor kayo. Ayan. Huwag kami break na kaming jowa ko 9 years, ayan. Intutuki, baka tayo magastos. Siyempre, masyadong show kanito. Aliwang motor ng ko. Motor danong. O, sige, ayan. I'd like to give another song for everyone. Hindi ako pang itong millennial song para po ka rin kabataan tamo yan. Ayan, para po kayo nga. Kinukulayan ng isipan, pabalik sa nakaraan. Huwag mo nang balikan, patuloy ka lang masasaktan. Hindi na ko lang kaiisip sa isang magandang larawan. Paulit-ulit na binabanggit ang pangalan. Nakasanayan, tayo ay pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Sadyang mapaglaro itong mundo. Nalimutan kahit nahihirapan, para sa sariling kapakanan. Kinalimutan kahit nahihirapan, yung mga oras na hindi na magbabalikan. Pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana, kung sa akin ay hindi sa isa't isa. Baby, alay baby, ito again. Hindi na may babalik ang dati nating magsasama. Ang tamis ng iyong halik ay di na magdarama. Pangako sa isa't isa'y hindi na mabubuhay ka. Parang sa ating pag-ibig na minsa'y pinag-isa. Tayo ay pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Sadyang mapaglaro itong mundo. Nalimutan kahit nahihirapan, para sa sariling kapakanan. Nalimutan
nalimutan kahit nahihirapan. Mga oras na hindi na magbabalikan, pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Gusto natin ay hindi sa isa't isa. Nalimutan kahit nahihirapan, para sa sariling kapakanan. Kinalimutan kahit nahihirapan, pag-ibig natin sinayang, pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Hanggang dito na lang tayo. Nalimutan kahit nahihirapan, para sa sariling kapakanan. Kinalimutan kahit nahihirapan, mga oras na hindi na magbabalikan. Pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Gusto natin ay hindi sa isa't isa. Alright, kapag po salamat. Thank you so much. Alright, siyempre, reta pong kinanta kong Christmas song nandin. Ayan, naguri ko lang padamdam pa si Mikey. Kayo lalo na rin kung may karamdam nandin, mag-opening number po. Yan, para po karenyang parol tawin ni. Dahil pong salamat, ipamagtago nyo ngayon yung baby. Maranan pa po hanggaya pong 10 p.m. ikakatabong venue. And abangan nyo po rin ikakatabong susunod local talents performers. Ayan, handog na kayakatamo ng City Government of San Fernando, headed by the Tourism Department, Ms. Ching Pangilinan, and our local person, Mr. Joby Henson. And I'd like to say hi and mention din si kapatid Richie Bondok and friend. Ayan. And syempre po, handog na po kayakatamo ng kayakatamong malugod. Mayora Vilma Kaluwag, palakpakan naman everyone! Ayan, let niya po kanyang surprise ng Mayor kaya katamo ni talagang tuloy-tuloy na po ang pamagkislap na rin kaya katamong parul. Para po kaya kayo man, ay sa sampung Aslag, Kapampangan. Oriyan na rin sulong kurat-kura, magdalalang sa latula. Niyayaliwang kulelingge, balukot masaya makatula. Tarana't manalbe ka rin parul, kalabungo o parul ko. Tunay kang pakamalan, balang pusong Fernandino. Yaring parul, ligligang parul, pangmatwa at panganak. Yaring parul, ligligang parul, dapat kang pagmalagun. Yan na rin sulong turat-turat, magdalalang sa latula. Niyayaliwang kulelingge, balukot masaya makatula.
Tarana't manalbe ka rin parul, kalabu mo o parul ko. Tunay kang pakamalan, imbalang pusong perdino. Yaning parul, ligligang parul, pamatwa at pangalan. Yaning parul, ligligang parul, dapat kang pagmarabun. Yaning parul, ligligang parul, pamatwa at pangalan. Yaning parul, ligligang parul, dapat kang pagmarabun. Dakal pong salamat ng suporta, hindi po kaluguran nyo. Araw muna, Ocho, kaluguran da ka. Tinatanong kung mahal kita at bakit nagkakibalay. Sa puso ko'y di matanggap pagkat mahal kita. Ako'y nananalangin magkapiling ka. Ang ibig kong sabihin, lahat ay gagawin ko. Diyan kaluguran da ka, kaluguran sobra-sobra. Kasarada rin mata, pagpunanda ka. Nawenta ka ang aking mateko, muling ika'y nulungkot ako. Nawenta ka, Ocho, gangatin ka pang dahon. Naaalala at kahapon kay saya. Muli-muli bumabalik ang tamis ng magsinta. Ako'y nananalangin na magpapiling ka. Ang ibig kong sabihin, lahat ay gagawin ko. Diyan kaluguran da ka, kaluguran sobra-sobra. Kasarada rin mata, pagpunanda ka. Nawenta ka ang aking mateko, muling ika'y nulungkot ako. Nawenta ka, Ocho, ganatid ka pang tao.